ubi cheese disal. Yummy, yum. Wanna try? So, nata karon diri sa kitchen sa University of San Carlos and ongoing ang baking program diri sa University of San Carlos for our feeding program. Say tawag ini like ube Ubi cheese disal. ube cheese dessert. Mura po dahil mag-gym ka na, no? Kay mangusog kapag ayaw. Usog. Dakog muscles. Natay OGT, Wabay uniform. o uniform. Ayaw nakikiyana sa ilalong kay pag mugawas og diri ang kuan cheese. Iko ra gid siya na old na may ba. So gawas man to sila no. Wala ya. O, natay OGT karon si Dondon. Oo. Nakabot na siya. Ayaw ibaliktad. Yes, hello children of God. Dito tayo ngayon sa loob ng radio station. Pero tayo ay aalis ngayon because pupunta tayo sa Talangban. Gawa ng ang aking kaibigan doon heard about the Bread for Life project of Father Vincent Bahian dito sa University of San Carlos Downtown Campus, and sinabihan niya yung kanyang mga kasama sa subdivision and they contributed something for the project. Lalabas tayo, kailangan natin ng mask. Ang mask na ito is courtesy of DYRF and Power FM para hindi ka lang lalabas, hindi ka lang protected, kundi nakapag-advertise ka pa ng inyong radio station. May video bomber. Inalayan ko, Loy. Oloy. Nauso mo na yung... Nauso mo na yung mask. Ano na yung mask niya? So, gika kag-CR? Brother Paul, no? Karata ni Brother Paul, eh. Produkto ng quarantine, no? Bye-bye po!